today's so here I'm finally back and medyo oiliness is next to ugliness na tayo dahil super duper init these days, diba? Do you agree? Grabe, ang lala ng init these days and hindi ko na kinakaya. So guys, maliligo muna ako and mamaya ko nasabihin sa inyo what happened to me, bakit nawala ako. Basta, now, I'm back! Bye! Say bye-bye daw. Bye-bye. Bye-bye! Look, look. Diba, here's a bird. Here's a bird. Diba, here's a bird. Oh, hi, guys. Di pa rin ako naligo kasi ayan, pinasangkap sa akin yung pork chop and niluluto ko dito kasi may dinner sila mommy. So ayan, super bango. Kasi guys, ito ang secret recipe ko. Rosemary, thyme, tapos yung binabad dyan, sikreto na yun. And guys, tignan nyo, may langgam kasi kanina doon, so hinanap namin saan nanggaling. So lahat tinanggal namin. Oh my God! Galing pala lahat sa Knorr cubes, kaya nilagay namin dito yung mga cubes. Kaya kayo guys, tago nyo yung mga Knorr cubes nyo. Dito dapat sila sa mga ganyan. All done. Pinangtira nila akong salad, pero iniwan nila ako lahat dito sa bahay. Grabe guys, tapos kong magluto and everything dahil sa super init, tignan nyo. Kahit sa kamay ko, super bad condition ng skin ko ngayon kasi nagta-transition na to super summer here in the Philippines. So, kailangan ko nang magpalit ng skincare routine. As you can see, yan, super pangit na mukha ko ngayon. Kaya yan na, maligo na ako at magsi-skincare na ako. Dahil mag-isa ako sa bahay, maglilinis ako. Oh my God, super nanay ko, naka-duster pa ako. Sige, I'll see you in a bit. Maliligo na talaga ako, totoo na to. Nakaligo na ako guys. And right now, mag-makeup ako. Tapos, isushoot ko ulit yung starting tsaka ending nung ipopost kong video tomorrow. It's a K-Talks video. I have a guest there and hindi ako nakagawa ng intro tsaka outro. So, mag-makeup ako at gagawa ako ng intro tsaka outro. Wait lang. Bago ako mag-shoot ng intro at mag-makeup, panoorin ko muna yung pinapanood kong episode. Nanonood akong Revolutionary Sisters. Episode 4 na tayo. Guys, na-film ko na yung ending video natin dun sa Sony ZV-1. Guys, grabe tong Sony ZV-1. Although maganda din naman tong Canon, grabe talaga to. Ang lakas maka-fresh. Ewan. Pero nasira siya agad nung nakuha ko siya. So, galit na galit pa rin ako sa Sony about that. Pero, Sony, kung naririnig niyo to, naiinis ako sa inyo. And since tapos na tayong i-film yung video na dapat kong i-film, eto tayo. Papakita ko sa inyo ano yung mga pinaggawa-gawa ko the past days and anong nangyari sa akin the past days. But nawala ako at hindi ako nagpo-post ng everyday videos. Kala nyo ba mawawala na ako? Kasi ako din kala ko mawawala na ako. Medyo naisip ko na wag ka na kaya mag-YouTube. Joke lang, hindi. Pero ayun, nag-break ako kasi guys, ang dami nangyari sa akin health-wise. Nung first day na hindi ako nag-post ng video, nilagnat ako the night. So, sabi ko, hindi na muna ako gagalaw ngayong araw na to kasi kakagaling ko pa lang sa lagnat. And super napraning ako, guys, kasi nilalagnat ako ng gabi, pagkagising ko, okay na. So, inisip ko na nung pagkagising ko na shocks kung lalagnatin pa ako. Paano to? Naglaro kami ni Kian kahapon, nung pamangkin ko pang isa, si Kelly, and inalagaan ko si Lola. So, yun, medyo napraning talaga ako ng malala kasi nilagnat ako. Tapos nun, pagkatingin ko sa salamin at pagkatingin sa akin ng mommy ko, hindi pantay yung mukha ko, magana yung isa. So, yung ngipin ko pala, dahil sa ngipin ko, nilagnat ako. Tapos, pinag-antibiotics ako. This is the day nung natapos yung antibiotics ko. Pero guys, so nag-start na ako ng antibiotics nung unang-una pa lang na hindi na ako nag-post. Medyo nagiging okay na ako. It's just that, the past days, nangyari naman sa akin, yung tiyan ko,
Ewan ko anong nangyari sa stomach ko and anong nakain ko kasi ako lang tao dito sa bahay na to na naging ganun ang stomach na super upset talaga ng stomach ko. Super nagwala talaga siya. As in, super nagwala siya ng ilang araw. Although nakakakain naman ako ng mabuti pero nagwawala yung tiyan ko. So, hindi na talaga ako nag-vlog pero ang dami kong attempts to vlog this week. Hindi ko na pinush through nung naghihiga-higa na lang ako dito at CR na lang ako ng CR kasi ngayon hindi naman super sakit ng pakiramdam ko, but I'm not really doing good the past days. And dahil nga nandito lang ako, tenga sa bahay, hindi ako nakapagpasyente, at ang dami kong hindi nagawa, gumawa ako ng ibang bagay. So, the first thing that I did the past days is this one. Wait lang, pakita ko. Hindi ko matanggal. Wait lang. Ang galaw. Yung mga charger kasi ng sister ko, ganito. I don't know if you can see it. Pero may thread siya. Tapos, inikot-ikot niya dito sa charger niya. Although, super tagal nito. Kaya, ginawa ko, guys. Bumili ako sa Shopee ng eto. Yung mga dati madaming ganito eh. Pero, ewan ko ngayon bakit nawala na yung mga ganito. Yung mga wire-wire na tag-ilang piso lang. Tapos yun, binilhan ko lahat. Saktong-sakto lang yung nabili ko. Parang bumili ako 25. Tapos, natakpan ko lahat ng charger ko. Super, feeling ko nga na isang araw parang magkakakalyo na yung kamay ko. Pero yun, natapos ko lahat ng charger ko. And I'm really so happy. And guys, the past days din, nag-ayos ako ng papel. Meron akong pinas sa mga ina-applyan ko. Hindi lang trabaho, hindi lang school, pati embassy. So, nag-try tayong mag-pass ng kung ano-ano, anik-anik. Kasi ayoko nang naka-stuck lang dito sa bahay na hindi masyadong gumagalaw. So, gusto ko naman gumalaw-galaw. Kaya, naghahanap tayong trabaho or school or anything. So, tingnan natin what's gonna happen in the next days. And, ano pa bang ginawa ko the past days but nawala ako? Guys, sulit na yung vacuum na Xiaomi na nakita nyo sa mga vlogs ko kasi guys, grabe, naglilinis lang ako, nag-vacuum lang ako araw-araw the past days kasi wala hindi ka na magwawalas. Vacuum na lang. Ang galing talaga ng Xiaomi. Tapos, ano ba ginawa natin the past days? Wala na, nothing much. Super daming papeles na inayos and super daming higa lang. And guys, I catched up on all my K-dramas, guys. Napanood ko na lahat ng gusto kong panuorin. I'm totally gonna be back in the next day. Sorry na wala ako. Natuwa ako sa mga nagme-message sa akin sa Instagram na, ate, kailan ka na babalik? Ate, are you okay? Ate, thank you so much. Super naiyak ako nung nakita ko yan. Although, guys, this week, dahil nga nagkasakit-sakit ako, sabi ko din sa sarili ko, hindi ako magre-reply sa kahit kanino. Hindi lang sa mga nagme-message sa akin sa Instagram, guys. Kahit sa mga kaibigan ko, kahit sa ate ko, kahit sa nanay ko. Hindi ako nagre-reply sa kahit kanino. Pero nakikita ko lahat. Hindi lang talaga ako nagre-reply. So, sorry guys, ganun akong tao. Pag sinabi ko sa sarili kong hindi ka magre-reply, babasahin ko lahat yon pero hindi ako magre-reply. So, sorry talaga. Yun yung ilang years ko na ba yung New Year's resolution? Super tagal ko na yung New Year's resolution, pero hindi ko nagagawa, hindi ko naiiba. So, siguro ganun nga talaga akong tao. Siguro introvert talaga ako. Introvert ba ako? Hindi ko din alam eh. Ang OA ang pagka-fresh nito ng camera na to. Pero nakikita nyo ba, ang pangit ng mukha ko lately. Kasi nga, pag nagkakasakit ako, nangyayari, malalaglag buhok ko, kakapimples ako, super daming pimples. Tapos, naubusan pa ako ng product ko na ginagamit from Derma. And I'm trying to reach my Derma. Pero, wala pa silang stock ng produktong yon. So, ngayon, naghahanap ako in other places. Pero, wala talaga. Sa Dermas lang siya. So, isang malaking problema. At feeling ko, nag-a-adjust na din yung mukha ko sa weather. Kasi, guys, ewan ko ha. Pero, yung week na to, yung days na wala ako sa vlog, super init. Grabe. Hindi ko alam, as in, hindi na natuyo yung kilikili ko. Super pawis lagi. Tapos guys, ayan, naririnig nyo ba yung aircon? Dati hindi kami nag-aircon.
ever since I moved out of this house, nung nag-college ako, nung mag-isa na lang ako sa Manila, dahil gusto ko konti lang nakikita ko dun sa electric bill. Nasanay na ako na hindi nag-aircon. Ni electric fan, minsan hindi ko binubuksan yung electric fan. Mostly, pagbubuksan ko yung aircon, yung galing lang akong lakad, tapos kakauwi ko sa condo ko, tapos sasira ko na siya, hindi na ako mag-aircon nun. Or, pag halimbawa may friends over ako, ganun lang nabubukas yung aircon ko doon. And pagkadating ko dito sa Pampanga, nung bumalik na ako dito, thankfully, pati sister ko ganun, na hindi siya masyado nag-aircon. So, puro lang kami electric fan the past months. And this month, hindi na talaga namin kinaya. As in, yung nagigising ka na lang, pawis na pawis ka na. Kaya nag-aircon na talaga kami. Although, sorry po sa electric bill, nanay at tatay. Pero, grabe. Ang init talaga. Super. Grabe talaga. Hindi ko alam anong meron. Hindi pa 'to yung super summer natin, di ba? Ay, hindi ko nakakayanan pag summer na. Ayan guys, itong video na to, in-update ko lang talaga kayo na nandito na ako, babalik na ako. And in-update ko lang din kayo sa mga ganap sa buhay ko. And guys, dapat dito sa video na to, isisingit ko yung mga K-pop things na ginawa ko habang nawala ako. Pero guys, na-miss ko yung iZone dahil tulog ako at masakit yung pakiramdam ko nung iZone. At nagbabad lang ako ng mga K-dramas. So, yung mga K-pop things. Ay! Oo, nanood ako ng Law of the Jungle. Lahat ng nandun si JB, si Mingyu, si Mark, si Jackson, syempre yung mga GOT7 members. Pinanood ko. Dami kong pinanood ng Law of the Jungle. Panoorin niyo yung Law of the Jungle, guys. Dami kong natutunan. Feeling ko pag napunta na ako sa jungle, marunong na ako mag-survive. So, ayun guys. Yun lang nangyari sa akin the past days. Quick update lang to. And I hope you understand na wala ako the past days. But I'm back. I'm back and posting again. And I hope hindi na mauulit yung magkasakit ako kasi ayoko talaga. And before ending this video, guys, meron pa akong isang share pala na nangyari. Kasi nag-ayos nga ako ng mga papel ko. Nag-ayos ako ng super daming papel about me. So, kailangan ko ng mga picture, ID picture. So, eto, nagpilit ako. Lumabas ako sa bahay ng isang araw. Tapos, nagpa-picture ako. Noong nagpa-ID picture ako, guys, yun yung day na medyo nag-subside na yung maga ng mukha ko. So, feeling ko payat na ako, ganun. Pero guys, grabe, ang taba ako dun sa picture ko. So, medyo nagbabawas na ako ng kanin. Yata. Oo, nagbabawas na yata ako ng kanin ngayon. Pero, hindi ko kayang mag-diet. Trinay ko nang mag-search ng mga diet-diet na mga K-pop para yun yung gawin kong challenge for the week. Pero, iniisip ko pa lang na puro kamote yung kakainin. Hindi ko talaga kaya. Kamote, itlog, Diyos ko, lahat na hindi ko kinakain. Kaya, siguro magagawa ko yung mga diet na ganun kung nagtitipid ako, mag-isa ako sa Manila. Pero kung nandito ako sa bahay namin, Diyos ko, laging may pagkain dito. Nakikita niyo naman sa mga vlogs ko. So, hindi ko kayang mag-diet dito. Siguro pag mag-isa na lang ako. So, dami ko nang sinabi. Diyos ko, ilang minutes na yung ni-record natin. Sorry. Ito na, update lang to. And I hope to see you guys tomorrow because we're gonna have a K-Talks episode tomorrow. And guess who's our Chingu tomorrow? I'm so excited to show you who's our Chingu tomorrow. And good night, good morning, good afternoon, guys. I don't know when will I post this, but there. Good night, good morning, good afternoon. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. See you tomorrow, every day.